Tips sa pag-aalaga ng native chicken Isa rin sa magandang alagaan na itong manok, itong mga native chicken dahil pwede rin natin silang bigyan ng mga organic lang ng mga pagkain mula sa mga paligid natin. Ang manok ay pupwede natin bigyan ng mga simpleng mga tinaddad lang ng mga dahon, mga gulay, mga sobrang-sobrang kalabasa, mga petchay, mga pinagbalatan ng saging o kahit anong mga pwede pa natin ibigay na mula dun sa kitchen natin o maging yung mga galing sa palengke ng mga reject, mga reject na ng mga kamatis. Napakalaking tulong na nito para sa ating mga manok. Dahil itong mga manok ay kumakain nito ng mga gulay-gulay. Ang importante lang dapat tadtarin natin ito dahil yung mga manok nahihirapan silang kainin kapag hindi nakatadtad. Maging yung mga dahon-dahon ng mga damo ay kinakain din nila. Kaya kung mapansin natin yung mga free range ng mga manok pagka nilagyan sila ng lambat doon sa loob ng lambat na uubos nila yung mga damo-damo doon. -damo Bukod pa dito ay kumakain din ng mga maliliit na insekto itong mga manok. At ang maganda rin dito kapag nangitlog na yung mga manok natin ay tuloy-tuloy na yung income natin at mabilis yung balik ng ROI o yung return of investment. Dahil kapag nagsimula na mangitlog yung mga manok natin, ay tuloy-tuloy na yon. Kapag naman hindi na nangitlog yung mga manok, pwede na rin natin ibenta ito bilang kal. Ang pinakamagandang kulay naman ng patukaan na dapat natin gamitin dun sa ating mga manokan ay dapat kulay red. Dahil ang mga manok ay colorblind din at ito yung kitang kita nila itong kulay red. Ganon din dun sa patubigan natin. Pero kapag kulang naman tayo sa budget ay pwede naman tayong gumamit ng mga kawayan. Isabit lang natin at yun yung magiging inuman nila. Kapag gusto natin i full time ito at gusto natin magkaroon ng na isang magandang manukan ay dapat mag-invest din tayo sa kanilang pabahay upang mas protektado yung mga manok natin laban sa sakit mula sa ulan. Yung pabahay nila ay palibutan din natin ng screen upang hindi sila basta makawala o lumipat dun sa mga kapitbahay natin. Baka doon na sila tumira. Kaya kailangan nakalambat din sila. At bukod dito ito rin ay makakatulong upang hindi sila pasukin ng mga predators. Dahil minsan maging yung mga alaga natin ay kumakain ng mga sisiw katulad ng baboy, ng pusa at yung iba pa na kumakain din ng mga sisiw katulad ng bayawak, ng uwak o kaya ng ahas. Kaya kailangan may protection din tayo dun sa ating mga sisiw laban sa kanila. So syempre ang design natin kailangan nakadesign nyo ito na hindi bastang mapasok ng kahit anong mga hayop na pwedeng makapagbawas dun sa ating mga alagang manok o mga sisiw. So basic tip din doon sa pabahay ng ating mga manok, i-consider din natin na yung pwesto ng pabahay natin mula doon sa kabilang haba Papunta sa kabilang side ay dapat mula sa east hanggang west o kaya ay pwede rin west to east para laging may pagtataguan yung mga manok natin. Kapag uh, halimbawa sa umaga, so pupwedeng doon sila muna sa bandang west para hindi sila maarawan. At sa hapon naman ay pupwedeng lumipat naman sila doon sa east na side. Ang kagandahan din dito sa pag-aalaga ng manok dahil kahit maliit na yung natin, pwede na tayong magkaroon ng manok at pwede na natin itong maparami. At ang pinakapangunahing pangangailangan lang naman natin dito bago tayo mag-alaga ng manok ay dapat nakaready tayo. Meron tayong kanilang pabahay, meron tayong pampakain at meron sila dapat tubigan na ibibigay natin sa kanila. So ayun kung gusto natin yung natural way lang na pag-aalaga ng manok pupwede din naman tayo magbigay ng kahit konting feeds lang tapos bigyan na rin natin sila ng mga yung mga nabanggit natin kanina ng mga leftover na pagkain. Kami uminsan na nagbibigay kami ng mais, nagbibigay kami ng mga leftover mula dun sa palayan kapag ka nag-ani na so meron kasi yung matitira ng kahit mga butil-butil ng palay yun yung binibigay namin sa mga manok namin bukod pa dito pwede rin tayo magtanim ng madre de agua yung madre de agua isa rin sa mataas na nutrients na kinakain ng mga manok at maging ng asola pwede rin tayo magtanim nito para meron tayong libreng pampakain dun sa mga manok natin may iba naman na nagmamanukan kahit wala silang budget, wala silang pambili ng mga screen na panlambat, gumagamit lang sila ng mga kawayan. So libre naman yung kawayan kung meron dyan sa paligid natin. So hindi na natin kailangan pang gumastos. Tapos dun sa bubong, yung iba gumagamit lang din sila ng mga dahon ng niyog. Yun ay parang timpinagtagpitagpi nila hanggang sa hindi na malusutan ito ng tubig mula sa ulan. At kapag yung pabahay mo ay medyo tingin mo kapag bumagyo ay manggihan, lagyan mo na lang ito ng trapal o kaya ng mga lumang tarpaulin na hindi na ginagamit. So, po, pwede mo rin gamitin doon sa iyong mga manukan. So, yun po. Hinikayat natin ang lahat na kapag may trabaho tayo, kung nasa bukid naman tayo, mas magandang meron din tayo yung manukan sa ating paligid. Dahil kapag may mga manok tayo, libre na yung pagkain natin, kumikita pa tayo doon sa pagbebenta natin ng karning manok o kaya ng itlog. Yun lang po muna dito sa ating topic ngayon tungkol dito sa pagmamanukan. Marami pa tayong isishare dito ng mga video, mga tips tungkol dito sa pag-aalaga ng manok, maging doon sa pag-aalaga ng kambing, mga pag-aalaga ng baboy, at marami pang iba tungkol sa farming. Marami marami salamat po ulit sa inyong lahat.